Patay ang isang 17 anyos na lalaki matapos matrap sa bahay na nasusunog na tumupok din sa Siampang mga kabahayan sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap ng GMA Regional TV1 Mindanao. Pasado alas 8 ng umaga nitong Miyerkules nang sumiklab ang sunog sa Purok 3B sa Barangay Gusa, Cagayan de Oro City. Naging pahirapan sa mga bumbero ang pag-apula sa apoy dahil sa mga dikit-dikit ng mga kabahayan. Nangasangit-sangit ang kuan din atong fire truck, nangabugto ang mga wire din sa kuan og kining presence sa maning humps nga dili gid makabuylo atong kuan akong truck around mga 10 to 20 meters humps na pod, so muhunong gud. Ayon sa isang pamilyang nasunugan, may kaanak silang naiwan sa loob ng isa sa mga nasusunog na bahay. Pagbiya na mo, natulog pa siya. Karon dili pa kumpirmado kung nakagawa. Oo. Ano, nakita mo si BJ? Wala pa gani. Wala pa. Hoy. Pero patay na nang matagpuan ito ng mga bumbero. Kinilala ang biktima na si BJ Hukiton, 17 taong gulang na natutulog sa ikalawang palapag ng nasusunog na bahay. May pangatulog na mo. So mata pa siya kung yun na. Ba tulog mata pa siguro kay magindang pangatulog na mo kay unsa ta orasa ana lugar den. Lakaw na sa kay mato sila kunog sipal ko kay magbayad o kuryente. Mga 10 minutos lagi ilang paglakaw. Nanay nanawag na sunog. Inabot ng mahigit 1 oras ang pag-apula sa apoy na tumupok sa 10 kabahayan. Kamulo pa tag pangutana sa mga tagtungod kay nasayang kauban sa pamanimalay. Ako, si James Paulo Yap para sa GMA Regional TV.